Yan, gandang hapon sa inyo mga lods. So mayroon na naman tayo ditong bagong i-repair na amplifier galing sa Managnag, Sitio Managnag, Hinurangan, Barangay Hinurangan, sakop ng Barangay Hinurangan. Ayan. So itong kanyang amplifier ay naikwento sa akin ng may-ari nito ay yung tumutunog lang daw nito ay yung kanyang kabilang channel. So alamin natin siya kung ano ang naging problema. Bali yung brand pala nito ay yung brand niya ay BSE7 BEN. So bali kinabit ko na yung speaker. So magte-test na lang tayo para malaman natin kung alin dito yung may problema sa kanyang pinaka-amplifier, kung left or right ang may sira. So yan, i-plug in ko na. Tapos select natin siya sa selector na auxiliary. Ayan. Ayan, sundutin natin yung kanyang auxiliary. Pihit natin yung volume. So wala. Wala. Tapos try nating ilipat yung kanyang speaker wire sa left channel. So bali nakalagay tayo sa right. So yung negative nito, itong itim, yung pinaka-ground ng speaker ay isa lang naman ang pinanggalingan yan kahit hindi na natin siya ilipat. So ito ang ililipat natin, yung kanyang positive. Yan. Pihit natin yung kanyang volume kung meron. Ayun, meron siya. Bali nasa tuner ang audio niya. Ayan. So ilipat natin ulit para malaman natin. Balik natin sa right channel. Ayan. Sundutin natin yung kanyang right. Yan, wala talaga. Ayan. Bali yung may problema ay yung kanyang right channel. Yan, buksan na natin. So yan, tanggalin natin itong pinaka mainboard. Yan, tanggalin muna natin to. Ayan, tanggal na natin. Susunod natin gagawin mga lods, bali yung problema ay yung kanyang right. Try natin hanapin yung kanyang audio. Try natin patunugin yung kanyang audio. Yun ang problema. Ngungo pala ang tunog niya mga lods. Sumagana yung right niya. Ngungo. Ayan. Kaya walang tunog. Yung kanyang right ay walang tunog dahil ngungo. May problema ito sa kanyang pinaka-drive, yung mga maliliit na transistor o kaya yung kanyang resistor. So may problema talaga mga loads yung kanyang right channel. So baklasin natin lahat ng mga transistor ditong maliliit at isa-isahin ko yung kanyang transistor. Baka mayroon na siyang leak. Ayan. Pati itong kanyang output ay tanggalin din natin para i-test, para malaman kung wala din siyang leak. Kasi umiinit dito yung
mga transistor na maliliit sa part na ito, dito sa side na ito. Medyo ngungo nga yung tunog. Tumutunog siya pero ngungo. Tanggalin ko muna to. Tanggalin natin. Ayan, mag-test tayo ng transistor. Lagyan na natin sa 2M para makita kung may leak. Ayan. So hindi leak kundi open. Open na mga lods yung kanyang output. Itong isa. Okay pa itong isa. Ayan. Reverse natin. So okay pa ito. Itong isa open na. Kaya pala yung tunog ng kabila ay ngungo. So yun ang naging problema. So maghahanap pa tayo ng output nito. Ayan mga lods, wala tayo nakuhang TIP41C. Kaya mayroon akong nakuha dito na C2073. Yun na lang ang aking ipampapalit. Ayan, ito na yung aking nakuhang C2073. Ayan na siya, ayan. Yan ang ating gagamitin. Ayan, salpak na natin para malaman natin kung okay na yung tunog. Kung mag-normal na. Kapag wala tayong same na kung wala tayong TIP41C, pwede rin yung C2073. Ayan. So hindi ko na muna itutuloy tanggalin yung mga maliliit. Kasi nakita ko na yung kanyang problema. Yung output mismo ang nagka-problema. Kaya nawala siya ng audyong malinaw.
Okay. Testing natin siya ulit. Yan ay yung kabit natin yung cellphone. Ayan, malinaw na yung tunog niya. Let's have a bit of fun till I downfall. Ayan, okay na siya. Exclusive. To claim your free shipping discount voucher, then apply your voucher. Check out. Download Shopee now. Ayan, lagay natin sa kabila, sa left channel. Balik natin. Ayan, okay na siya mga lods. So, yun lang ang naging problema, yung kanyang isang output na open. Kaya pala hindi tumutunog yung right channel. Ayan, successful na yung ating re-repair na amplifier. Ito naging problema. So ayan mga lods, ibabalik na natin yung kanyang mga tornilyo at tatakip na natin. Ayan mga lods, nasara ko na. Final check na natin siya. Ayan, plug in. Lagay natin siya sa left channel. Power. Lagay natin yung jack. Ayan, lagay natin siya sa right. Ayan. Lipat natin ulit. Left. Ayan, okay na siya mga lods. So successful na yung ating ni-repair. Ito ang naging problema, yung kanyang output na TIP. Ayan mga lods, sana mayroon kayong natutunan na kahit kunting ideya sa pagre-repair ng amplifier. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta. So, hanggang dito na lang yung ating video. Ayan.